Magandang araw po sa ating lahat. Naimbagal daw kanya tayo amin. This is the second part of our discussion about Kirchhoff's laws. Last time nag-discuss tayo ng Kirchhoff's current law and most of it are on its practical applications. Ngayon naman, let's go to Kirchhoff's voltage law. This is mainly used sa pag-analyze ng mga circuits. Kung practical ang pag-usapan natin dito, not really. Ginagamit lang ito with the help of Ohm's law, power formula, and sometimes Kirchhoff's current law to analyze circuits at kung ano ang mga behavior ng mga parameters meron tayo. Ang principle po ng Kirchhoff's voltage law ay using the loop. It is the sum of all the voltages na madadaanan po ng loop na nilagay natin. At ang sum ng lahat ng voltages na madadaanan ng loop natin will be equivalent to 0. Nag-establish po tayo dito ng mga equations sa mga loop na nilagay natin. After nating makagawa ng mga equations, algebra na po ang susunod na gagamitin natin in order to determine the currents present in the circuits. At kung makompute na natin ang mga currents sa circuit, pwede na nating i-compute ang voltages or power ng individual circuit elements dito. Minsan ginagamit din natin ang Kirchhoff's laws to determine yung resistance ng mga circuits. Ang Kirchhoff's laws ay nagagamit din natin sa pag-analyze ng mga electronic circuits, AC circuits, DC generator, and DC motors at iba pa, upang matulungan tayo sa pag-analyze ng mga ito. Sa pag-establish ng mga equations, may kinalaman po dyan ang positive at negative terminals ng bawat circuit element na nandito. Kaya nandyan po ang positive and negative nila depende sa direction ng kuryente. Yung directions po ng mga kuryente ay nakabase din po sa mga power supply na present doon sa ating circuit. Take note, following the conventional current flow, ito ay from positive to negative based from our power supply. Kaya po yung pag-ikot dito ay clockwise. Sinunod po niya yung from positive to negative ng power supply dito. Dito naman po sa kabila, meron tayong positive, negative ng power source at ito po yung direction ng kuryente. Sinunod din po niya yung from positive to negative dito sa power supply na to. Kaya po kung i-observe natin yung kuryente po dito, sinunod po niya yung direction po dito. Ganon din po yung kuryente na nandito, sinunod po niya yung direction ng kuryente mula dito sa power supply na ito. And syempre, yung circuit element na nandito sa gitna, sinunod din po niya yung direction ng kuryente ng dalawang power supply dito. Although minsan sa mga solutions natin, makakakuha tayo ng sagot na negative sa current, either sa kuryente na nandito or kuryente na nandito. Minsan po yon. Ibig sabihin yung kuryente na in-establish natin na direction niya ay dumadaloy sa opposite direction. At nakadepende po yan doon sa design ng circuit. Pag-uusapan po natin yan pagdating natin sa mga solutions meron tayo. Balikan po natin paano mag-establish ng positive at negative sa mga resistors dahil hindi po sila katulad ng mga polarized capacitors, diodes at iba pa na merong positive, negative terminals or anode and cathode terminals. Ang positive at negative ng mga resistors ay nakadepende po doon sa power supply. Take note dito sa circuit natin, wala pa pong positive and negative yung resistor. At nandito naman po yung positive and negative terminals ng ating power supply. Ang direction ng kuryente, again, is from positive to negative following the conventional current flow. Hindi po natin pinag-usapan dito yung electron flow. Again, from conventional current flow, ang direction ng kuryente natin ay positive to negative. So, ito po siya. Ito yung direction ng kuryente natin. Ang principle ng pag-establish ng positive at negative sa mga resistors, ang unang terminal na dadaanan po ng kuryente natin ay yun po ang magiging positive. Siyempre kung ito po yung positive, nandito naman po yung kanyang negative. Dito na po lalabas yung kuryente pabalik dun sa power source. Kung babalik ta rin naman po natin yung power source dito, nandito na po sa baba yung kanyang positive at nandito naman po yung kanyang negative. So wala pa po tayong positive and negative dito sa resistor na ito. Again, following the conventional current flow, that is from positive to negative, so ang pag-ikot ng kuryente natin ngayon ay counterclockwise. Therefore, ito po yung magiging direction ng kuryente natin. And syempre, ito po yung unang terminal ng resistor na dadaanan ng kuryente. Kaya ito po yung kanyang positive. At dito naman po yung magiging negative.
Ngayon, puntahan natin kung paano tayo mag-establish ng mga equations using Kirchhoff's voltage law. Kirchhoff's voltage law, sabi natin, ibig sabihin ang unit dapat na mga circuit elements na dadaanan ng loop ay may unit na volts. Siyempre, ang power supply po natin, ang unit nito ay volts. Ngunit ang mga resistors ay may unit na ohms. Upang volts ang makuha nating unit dito, kailangan nating i-multiply ang kuryente na dumadaloy sa kanya. From Ohm's law, current equals voltage over resistance. Cross-multiply lang po natin yung resistance dito sa tabi ng current. Therefore, we have voltage equals current times resistance. That's why kung yung loop natin ay dadaan dito sa resistance, kinakailangan nating i-multiply ito dun sa value ng kuryente na dadaan sa kanya. Another thing, sa pag-establish natin ng equations, kailangan natin ng mga positive and negative terminals ng bawat circuit element dito. Ngayon, mag-establish na tayo ng equation using the loop. Dadaan ito sa bawat circuit element na nandito. Ito na po yung loop na ilalagay natin. Pwede naman pong baliktarin yung pag-ikot ng loop dito. Ngunit upang mas maging madali yung pag-establish natin ng equation, mas magandang sundin natin yung current flow ng ating circuit. Ilagay lang po natin ito na loop 1. Then syempre, Kirchhoff's voltage law at loop 1. Madalas na ang loop or yung pag-establish natin ng equation ay nagsisimula sa power supply. Pwede naman tayo mag-umpisa sa kahit anong circuit element, ngunit kung meron tayong power supply, mas mainam na dito tayo mag-start. May mga circuits kasi wherein sa paglalagay natin ng loop, walang dadaanan na power supply. Pag-usapan natin yan sa ibang examples natin. Kung tutusin ang mga ganitong circuits ay maa-analyze using Ohm's law lamang. Ngunit ang goal natin ngayon ay matuto upang gamitin ang Kirchhoff's voltage law. Nang sa ganon, magkaroon tayo ng idea kung complicated circuits na ang pag-uusapan natin. Kaya dito muna tayo sa mga simpleng circuits. According sa in-explain natin kanina, nandito na po yung positive and negative terminals ng resistor according po doon sa direction ng kuryente. So umpisa na po nating mag-establish ng equation. Unahin po natin dito sa power supply. Ang unang dinaanan ng loop natin ay ang negative terminal ng power supply. Ngunit ang huling terminal na dinaanan po niya dito ay ang kanyang positive. Kaya sa equation po natin, magkakaroon po tayo ng positive Vs or that is positive voltage source. Ang susunod na dadaanan ng loop natin ay itong resistance. At ang huling terminal na dadaanan po niya ay ang kanyang negative. Ito po yung kukunin natin. Gaya po nung ginawa natin dito sa power supply, yung huling terminal na nakuha natin dito ay ang kanyang positive. Dito naman sa resistance, negative po yan. So meron tayong negative dito. At kung bakit natin minultiply ng current yung resistance, take note yung in-explain po natin kanina sa pag-establish natin ng equation using Kirchhoff's voltage law. Ang unit dapat ng bawat circuit element na dadaanan ng loop natin ay volts. At alam natin na ang resistance, ohms lang po yan, kaya kinakailangan po nating i-multiply ng current na dumadaloy sa kanya upang ang unit nito ay maging volts. Kaya meron po tayo ditong minus current times resistance. Ngayon, yung loop naman po natin ay babalik na po siya dito sa power supply. At dahil bumalik na po siya dito sa power supply, ibig sabihin po yung equation natin ay equate natin into zero. Kaya ito na po ang equation na na-establish natin using the loop. Positive Vs minus IR equals 0. Base ito sa mga circuit element na dinaanan ng loop at base din sa mga signs ng huling dinaanan ng loop sa bawat circuit element. Hindi na po natin uulitin ang positive Vs dito dahil present na po siya sa equation dito. Sa pag-establish ng equation kung saan nag-umpisa ang loop, dun din tayo magtatapos. Ngunit pagbalik nito sa circuit element na pinag-umpisahan natin ng loop, ito ay equate na natin sa zero. Gaya po ng ginawa natin sa equation na ito. I-apply po natin ang Kirchhoff's voltage law sa circuit na ito. Given ang voltage source at ang kanyang resistance at ang hahanapin po natin ay ang value ng current na dumadaloy dito sa circuit natin. Take note, madali lang po itong masolve using Ohm's law lamang. Ngunit ang goal natin, ulitin natin, upang matuto tayo paano gamitin ang Kirchhoff's voltage law. Siyempre, nandito po yung loop natin and let's say that is loop 1.
Let us establish its equation using Kirchhoff's voltage law at loop 1. Again, mag-umpisa po tayo dito sa power source, that is 24 volts. Ang huling terminal na dadaanan ng loop natin sa power supply natin ay ang kanyang positive. Therefore, sa equation po natin, magkakaroon tayo ng positive 24 volts. Then, dadaan ang loop natin dito sa resistance at ang huling terminal na dinaanan po niya dito ay ang kanyang negative. Ngunit para magkaroon tayo ng volts na unit sa resistance na nandito, i-multiply po natin siya dun sa current na dadaloy sa kanya. So sa equation po natin, meron tayong negative 20 ohms times current. Ito na po yan. Then syempre, yung loop natin ay babalik na dito sa power supply. Ibig sabihin, yung equation po natin ay equate na po natin into 0. Upang makompute natin yung current ay dito, transpose po natin itong negative 20 ohms times current dito sa kabila ng equation. Kapag transpose na po natin yan, magiging positive 20 ohms times current na po yan. Kaya yung equation po natin magiging positive 24 volts equals positive 20 ohms times current. Divide both sides by 20 ohms na lang po or cross multiply natin yung 20 ohms dito sa kabila. Therefore, we have positive 24 volts over positive 20 ohms equals current. So, divide lang po natin yung mga values dito. Ang current po natin ay 1.2 amperes or that is positive 1.2 amperes. Ang ibig pong sabihin ng positive sa sagot dito ay sinasabi niya na ang nilagay nating direction ng kuryente ay tama. Again, may mga circuits wherein ang sagot na makukuha po ay negative, meaning iba ang direction ng kuryente nito. Kaya importante na tama ang paglagay natin ng positive at negative terminals ng bawat circuit element dahil magre-reflect yan sa mga makukuha nating sagot. Punta naman po natin ang sunod na circuit natin. Meron pa rin tayong 24 volts sa power supply. Nandito po yung kanyang positive and negative terminals. And we have two resistors connected in series, 2 ohms and 4 ohms as our load. We are asked to determine what is the value of the current. Una po natin gagawin dito, establish lang po natin yung positive and negative ng mga resistors na present po dito. Ito po yung unang terminal ng 2 ohms na dinaanan ng kuryente natin, kaya ito po yung magiging positive niya. Siyempre, negative naman po dun sa kabila. Dito naman po sa 4 ohms, ito po yung terminal na unang dinaanan ng kuryente natin, kaya ito po yung magiging positive ng 4 ohms. Siyempre, yung sa kabila, that is the negative. Next, mag-establish na po tayo ng loop dito. And let's say that that is loop 1. Therefore, Kirchhoff's voltage law at loop 1, unahin po natin dito sa power supply. Ang huling dinaanan ng loop na terminal ng power supply natin ay ang kanyang positive. Therefore, sa equation natin, magkakaroon tayo ng positive 24 volts. Ang sunod na dadaanan ng loop natin ay ang 2 ohms. Ang huling dinaanan nito ay ang kanyang negative. Pero syempre, kinakailangan nating i-multiply ng current na present dito. Kaya magkakaroon tayo ng negative 2 ohms times current. Sunod naman po yung 4 ohms ang dadaanan ng loop natin at ang huling terminal na dinaanan po niya dito ay ang kanyang negative. Again, 4 ohms lang po ito kaya kinakailangan po nating i-multiply ng current na dumadaloy sa kanya nang sa ganun ang unit niya ay maging volts. Therefore, sa equation natin magkakaroon tayo ng negative 4 ohms times current. Then syempre yung loop natin babalik na dito sa power supply. Ibig sabihin po niyan kinakailangan na po nating i-equate into 0 ang ating equation. Kaya yung equation po natin using Kirchhoff's voltage law at loop 1 is positive 24 volts minus 2 ohms times current minus 4 ohms times current equals 0. Dahil pareho lang naman po yung variable na nandito sa 2 ohms times current and also 4 ohms times current, ibig sabihin pwede na po natin silang i-simplify. Negative 2 ohms minus 4 ohms, that is equivalent to negative 6 ohms. Kaya equation po natin magiging positive 24 volts minus 6 ohms times current equals 0. Basic algebra na lang po yun. Solving for the current, transpose mo muna natin itong negative 6 ohms times current dito sa kabilang ng equation. Magiging positive po yan. Therefore, we have positive 24 volts equals positive 6 ohms times current. Cross-multiply na lang po natin itong positive 6 ohms dito sa kabila ng equation. Magkakaroon tayo ng positive 24 volts over positive 6 ohms equals current. Ang value po ng kuryente natin ngayon ay positive 4 amperes. Again, since positive ang nakuha nating value sa sagot natin, ibig sabihin po niyan yung direction ng kuryente na in-establish po natin dito sa circuit natin ay tama.
So hindi lang po tama yung 4 amperes, tama din po yung direction ng kuryente na nilagay natin dito. Dito naman tayo sa next problem. We have 4 resistors connected in series and connected across a power supply of 120 volts. Nandito na po yung positive and negative ng power supply natin. We are asked to determine what is the current flowing into the entire circuit. Again, pwede po itong masolve using simple series circuit and Ohm's law lamang. Pero practice lang po tayo dito sa circuit na ito on how to establish equations using Kirchhoff's voltage law. Bago tayo mag-establish ng loop, kinakailangan po muna nating ilagay yung positive and negative ng bawat resistors na nandito. Basing from the direction ng kuryente na that is from positive to negative. So ito po yung direction ng kuryente natin papunta dito sa mga circuit elements dito. Yung mga naunang terminals po ng mga bawat resistors na dinaanan ng kuryente, yan na po yung mga positive natin. Magtataka siguro kayo kung bakit baliktad yung positive and negative ng 5 ohms saka 15 ohms dito. Sundan lang po natin yung direction ng kuryente na nandito po. Ito po yung unang terminal na dinaanan ng kuryente natin dito sa 5 ohms, kaya nandun po yung positive. Dito naman sa 8 ohms, ito po yung unang terminal na dinaanan ng kuryente natin, kaya yan yung positive. Ganon din po dito sa 12 ohms. And syempre, pagdating po natin dito sa 15 ohms, take note po yan, nandito po yung pagdaan ng kuryente natin at nandito po yung unang terminal na dinaanan ng kuryente natin. Kaya ito yung positive ng 15 ohms. Ngayon, solve na natin ito using Kirchhoff's voltage law. Mag-establish muna tayo ng loop. This is based from the direction of current according to our power supply, that is from positive to negative. Let's say that is loop number 1. Kirchhoff's voltage law at loop 1. Ang unang dadaanan po ng loop natin, dito tayo sa power supply at ang huling terminal na dinaanan ng loop natin kay power supply ay ang kanyang positive. Therefore, we have sa equation natin, meron tayong positive 120 volts. Next na dadaanan ng loop natin ay itong 5 ohms at ang huling dinaanan niya ay ang kanyang negative. Therefore, we have negative 5 ohms. Multiply na lang po natin ng kuryenteng dumadaloy sa kanya. Sunod na dadaanan ng loop natin ay ang 8 ohms at dito sa negative terminal huling dumaan yung loop natin. Therefore, we have negative 8 ohms tapos multiply lang po natin ng kuryente na dumadaloy sa kanya kaya meron tayong negative 8 ohms times current. Ganon din po pagdating natin dito sa 12 ohms, negative ulit po yung huling terminal na dinaanan ng loop natin kaya meron tayong negative 12 ohms times current. Pagdaan ng loop natin dito sa 15 ohms, again, yung negative terminal po yung huling dinaanan ng loop natin. Therefore, we have negative 15 ohms times current. And syempre, dahil ang loop natin ay babalik na dito sa power supply, ibig sabihin, equate na po natin yung equation natin into 0. Using basic algebra, dahil pare-pareho naman po yung variables ng 5 ohms, 8 ohms, 12 ohms, at saka nung 15 ohms, so negative 5 ohms minus 8 ohms minus 12 ohms minus 15 ohms, that is equivalent to negative 40 ohms times current. Therefore, yung na-simplify na equation po natin ay magiging positive 120 volts minus 40 ohms times current equals 0. Transpose lang po natin yung negative 40 ohms times current dito sa kabila, magiging positive po yan. Kaya meron tayong positive 120 volts equals positive 40 ohms times current. Cross-multiply lang po natin yung positive 40 ohms dito sa kabila ng equation. Magkakaroon tayo ng positive 120 volts over positive 40 ohms equals current. Solve lang po natin yung value ng kuryente dito. Ito ay positive 3 amperes. Ulitin po natin, ang ibig sabihin po ng positive dito sa sagot natin ay nagsasabing tama yung direction na nilagay natin sa kuryente dito sa circuit natin. Let's take a look at this circuit at hanapin po natin ang mga current sa bawat circuit element. Meron tayong 120 volts na power supply, isang 10 ohms na resistor nakakonect in series with the combination dito. Ang 20 ohms at 40 ohms ay nakaseries at ang combination nila ay nakaparallel naman sa 60 ohms na resistor. Dapat marunong po tayong tumingin ng kung ano ang mga nakaseries at kung ano ang mga nakaparallel sa mga circuits natin. Anyway, this circuit can be solved using series, parallel, and Ohm's law. Pero let's solve it using Kirchhoff's law. Ito po ang mga dadaanan ng mga kuryente dito sa circuit.
Pansinin po natin na ang kuryenteng dadaan dito sa 10 ohms resistor, pagdating po niya sa node na ito, mahahati na po siya sa dalawang kuryente. Ang isang kuryente ay dadaan kay 60 ohms at yung isang kuryente naman ay dadaan kina 20 at 40 ohms resistor. At pagdating sa node na ito, magkukombine din po yung current na yon at yun po yung papasok dito sa power supply at sa 10 ohms and then paulit-ulit lang po yung proseso dito. At ito naman ang mga arrows indicating the individual current na dumadaloy sa bawat resistor. Ang direction nila ay sumusunod base sa conventional current flow from the power supply, which is from positive to negative. Kung i-observe natin kina 20 ohms and 40 ohms dahil sila ay nakaseries, therefore pwede na po nating pag-isahin yung kuryente dito. Now, let's indicate these currents as I1, I2, and I3. And to solve this circuit using Kirchhoff's laws, ilagay lang po natin ang mga positive and negative terminals nila basing from the direction of the currents. Tandaan po natin, ang mga unang terminal na dadaanan ng mga current sa mga resistor ay ang magiging positive. Sa pag-solve using Kirchhoff's law, nag-i-establish tayo ng mga equations, ngunit ang number ng equations ay base sa bilang ng current sa isang buong circuit. Halimbawa po dito, meron tayong tatlong currents, I1, I2, and I3. Therefore, kailangan nating mag-establish ng tatlong equations. Ngunit mamaya i-combine natin ang Kirchhoff's current law upang masimplify ang solution natin. Dahil meron tayong tatlong currents, meaning tatlong loops ang hahanapin natin dito. Ito po ang isang loop. Dito lang po ito dadaan. Sa mga ganitong circuits, huwag po tayo mabahala na hindi dadaanan ng isang loop ang lahat ng mga circuit elements. Kaya din po tayo maghahanap ng ibang loops dito sa circuit. Nandito naman po ang isa pang loop. Kung papansinin natin, dumaan pa rin ito sa power supply gaya nung naunang loop kanina. At kung papansinin natin ngayon, dumaan din po siya sa ibang part ng circuit dito. Hindi na po siya dumaan dito sa 60 ohms na resistor. Ngayon naman, ang isang loop ay ma-establish natin sa part na ito. Okay lang po na hindi ito dumaan sa power supply. This is still a loop in the circuit. Ngayon naman, ipakita natin ang isang hindi pwedeng i-consider na loop. Ito po yan, mali po ito na pag-establish ng loop. Observe natin ang dinaanan nito. Binalikan po niya itong 10 ohms na resistor na dinaanan na niya kanina. Kaya tandaan po natin, hindi po ito pwedeng gamitin as a loop for Kirchhoff's voltage law. Anyway, nandito po ang tatlong loops na nilagay natin to establish equations. Let's indicate these loops as loop 1, loop 2, and loop 3. Unahin po muna natin dito sa loop number 1, KVL or Kirchhoff's voltage law at loop 1. Ito po ang magiging equation natin. Unang duman ito sa 120 volts. Positive ang huling terminal nito. Therefore, we have positive 120 volts. Then sunod dito sa 10 ohms siya dumaan. Negative terminal naman po yung huling dinaanan ng loop. That's why we have negative 10 ohms and then multiply that by I1. Since ito yung kuryente na dumadaloy po sa kanya. Sunod na dinaanan ng loop natin ay itong 60 ohms. Negative po yung kukunin natin dahil ito yung terminal na huling dinaanan ng loop. That's why we have negative 60 ohms times I2. I2 dahil ito po yung dumadaang kuryente kay 60 ohms, hindi po yung I1. Tandaan po natin kung ano po yung kuryenteng dumadaloy sa isang resistor, yun po yung imumultiply natin sa kanya. And lastly, equate na natin ito into 0 since pabalik na po siya dito sa power supply. Let us indicate this as equation 1. Dito naman tayo sa loop 2, Kirchhoff's voltage law at loop 2 at ito po yung equation natin. Check lang po natin na maigi. Naunang dumaan yung loop dito sa 60 ohms at ang huling terminal na dinaanan ng loop ay itong positive. That's why we have positive 60 ohms times I2 na yun po yung dumadang kuryente sa kanya. Huwag po tayong magtaka kung dito sa loop 2 positive ang sign nito compared sa equation from loop 1. Positive sign dito sa loop 2, negative sign naman dito sa loop 1. Depende po yan sa direction ng loop. Anyway, sunod na dinaanan ng loop ay itong 20 ohms na resistor.
Negative terminal po yung huling dinaanan ng loop. That's why we have negative 20 ohms and multiply that by I3. Since ito po yung kuryente na in-indicate nating dumadaloy kay 20 ohms and 40 ohms. Sunod naman po dito sa 40 ohms, negative terminal pa rin po yung huling dinaanan ng loop. That's why we have negative 40 ohms times I3. Since yun po yung dumadaloy na kuryente sa kanya. Then pabalik na tayo dito sa 60 ohms na present na po dito sa equation natin. Therefore, equate na po natin yung equation into 0. And analyzing this equation, pwede po nating isimplify si negative 20 ohms I3 minus 40 ohms I3. Pareho po silang may variable na I3. Therefore, kapag sinimplify po natin ang equation na to, we have positive 60 ohms I2 minus 60 ohms I3 equal to 0. And let's indicate this as equation 2. Then last, dito naman tayo sa loop 3. KVL at loop 3, ito po yung magiging equation natin. Check lang po muna natin na unang dumaan dito sa power supply ang loop 3, positive 120 volts. Next, dumaan po siya dito sa 10 ohms, negative po yung kukunin nating sign. Negative 10 ohms times I1 dahil yun po yung dumadalo na kuryente sa kanya. Papunta po tayo dito sa 20 ohms na resistor, negative din po yung kukunin natin. That's why we have negative 20 ohms I3. Again, tandaan po natin yung I3 po yung dumadalo na kuryente kay 20 ohms. Then last, pupunta po tayo dito sa 40 ohms, negative terminal din po yung kukunin natin. That's why we have negative 40 ohms times I3. Pabalik na po tayo dito sa power supply, therefore equate na po natin into 0. And pwede po natin isimplify itong negative 20 ohms I3 minus 40 ohms I3 dahil pareho po silang may variable na I3. Simplifying this equation, we have positive 120 volts minus 10 ohms I1 minus 60 ohms I3 equals 0. And sabihin natin ito ay equation number 3. Ito na po ang lahat ng equations na establish natin from loop 1, loop 2, and loop 3. Pwede na po tayong gumamit ng elimination by substitution or ibang paraan. Anyway, pwede nga lang tayo magkaroon ng problema when solving these equations. Subukan po muna nating isolve ang equations na to, then ipakita natin kung bakit kinakailangan nating i-combine ang Kirchhoff's current law sa solution natin. So nandito yung mga equations natin, strategize lang po natin kung paano natin sisimplihan yung solution dito. Kung titignan natin, madali nating isimplify yung equation 2. So from equation 2, we have positive 60 ohms I2 minus 60 ohms I3 equals 0. Transpose lang po natin ito sa kabila. We have positive 60 ohms I2 equals positive 60 ohms I3. Divide both sides by 60 ohms, syempre magkakaroon tayo ng I2 equals I3. At kung ito ay i-substitute natin either sa equation 1 or equation 3, magiging pareho na ang mga yan. Example, substitute natin ito dito sa equation 1. Kaya magkakaroon tayo ng positive 120 volts minus 10 ohms I1 minus 60 ohms I3 equals 0. Tandaan po natin, sinubstitute po natin yung I2 dito. And yung I2 that is equivalent to I3. Kaya nagkaroon po tayo ng ganitong equation. And kung titignan po nating maigi, pareho na po siya dito sa equation 3. Kaya kung isosolve natin ito, magka-cancel out lang po sila. Kaya sa pag-solve ng circuit natin, i-combine natin yung Kirchhoff's current law. Balikan natin ang circuit dito. Tanggalin muna natin yung equation 3. Iwan natin sina equation 1 from loop 1 and equation 2 from loop 2. At isama na natin ang Kirchhoff's current law sa solution natin. Kunin natin ang isang equation sa node na ito. Indicate lang po natin ang node na ito as node A. Therefore, Kirchhoff's current law at node A, summation of current in equals summation of current out. Ang pumapasok na kuryente dito sa node A ay si I1 at ang lumalabas naman pong mga kuryente ay sina I2 and I3. Therefore, magkakaroon po tayo ng I1 equals I2 plus I3. Let's indicate this as equation 3. Balikan natin ito kanina, pinalitan na natin yung equation 3 mula sa nakuha natin using Kirchhoff's current law. Nasimplify na rin natin kanina yung equation 2. Kaya yung equation 2 naging I2 equals I3 na lang.
I-substitute po natin ito dito sa equation 3. Dito po kasi yung simpleng paraan upang masimplify natin ang mga equations. Pwede naman natin i-substitute ito in both equations 1 and 3 upang I1 and I3 na lang ang maiwan sa equation natin. Ngunit pinakasimple kasi yung I3 dito sa equation 3 palitan natin ng I2 dahil equal po sila. Upang ang maiwan na lang kina equation 1 and equation 3 ay I1 and I2 na lang. Pakita natin upang mas maging maliwanag, I1 equals I2 plus I2. Take note, pinalitan po natin yung I3 ng I2 dito sa equation 3. Kaya nagkaroon tayo ng I1 equals I2 plus I2. Simplifying this further, we have I1 equals 2I2. Then, isubstitute natin ito dito sa equation 1. Nang sa ganun, na maiwan na lang na variable dito sa equation 1 later on ay I2 na lang. Kaya magkakaroon na po tayo ng positive 120 volts minus 10 ohms times 2I2. Again, sinubstitute po natin yung I1 dito, pinalitan natin ng 2I2. Minus 60 ohms I2 equals 0. Simplifying this further, we have positive 120 volts minus 2 times 10 ohms is equal to 20 ohms I2. Huwag po natin kalimutan yung I2 doon. Minus 60 ohms I2 equals 0. Then kung papansinin po natin, pareho po dito ng variables, I2. Therefore, pwede natin isimplify si negative 20 ohms minus 60 ohms. Ito ay magiging negative 80 ohms, I2. Transpose po natin ito sa kabila. We have positive 120 volts equals positive 80 ohms, I2. Cross multiply lang po natin yung 80 ohms dito sa kabila. We have positive 120 volts over positive 80 ohms equals I2. Ang value ng I2 equals positive 1.5 amperes. Hindi na lang po natin nilagay yung positive niya, pero that is positive. Then ang value ng I2 na ito, i-substitute lang po natin dito para makuha natin yung value ng I1. Take note, I1 equals 2I2. Substitute lang po natin yung 1.5 na value ng I2 dito. We have 2 times 1.5 amperes, we have here 3 amperes for I1. Kunin naman po natin yung value ng I3. Take note, si I3 po ay equal kay I2. That is also 1.5 amperes. Now we have these values na pwede nyo pong i-compare ang mga sagot dito using series parallel circuit solutions. Sa mga ganitong circuit po, pwede nating ma-solve using Kirchhoff's law and series parallel circuits. Although meron tayong mga circuits na hindi masosolve using series or series parallel circuits lamang. That's why we have Kirchhoff's laws and other solutions. But anyway, pwede din po nating i-check ang mga answers natin dito gamit ang mga equations 1, 2, and 3 and using the values of I1, I2, and I3. Dapat mag-equal po yung both sides ng equation. Unahin na po natin dito sa equation 3 dahil ito po yung pinakasimple sa kanila. Substitute lang po natin yung mga values ng I1, I2, and I3 dito sa equation 3. We have 3 amperes kay I1 equals 1.5 amperes kay I2 plus 1.5 amperes kay I3. We have here 3 amperes equals 3 amperes. Nag-equal po yung equation natin dito. Therefore, tama po yung mga sagot natin dito. Subukan din po natin using equation 1. Substitute lang po natin yung mga values ng I1 and I2 dito. Substitute lang po natin yung mga values. Positive 120 volts minus 10 ohms times 3 amperes para kay I1 minus 60 ohms times 1.5 amperes para kay I2. Simplify natin itong mga to. We have positive 120 volts minus 10 ohms times 3 amperes equals 30 volts and 60 ohms times 1.5 amperes equals 90 volts. Then 120 volts minus 30 volts minus 90 volts equals 0, which is equal also do sa side na ito. Then dahil nag-equal sila pareho yung both sides ng equations, indicating na tama po yung values natin ng I1 and I2 sa equation 1. Isunod naman po natin dito sa equation 2. I-substitute lang po natin yung mga values ng I2 and I3. Therefore, we have positive 60 ohms times 1.5 amperes para kay I2 minus 60 ohms times 1.5 amperes para kay I3 equals 0. Simplifying itong dalawang to, we have 90 volts minus 90 volts equals 0. And of course, this is equal to 0.
na equal naman po dun sa isang side ng equation natin. Again, sa checking, kapag nagpareho po yung both sides ng equation, ibig sabihin po noon, tama po yung mga sagot na nakuha natin. Pero yun nga, kung gusto pa nating i-further na i-check kung tama yung mga nakuha nating sagot dito, gamit tayo ng ibang solutions. At i-compare natin yung sagot dito sa nakuha natin using Kirchhoff's laws. Anyway, ito lang po muna sa ngayon. Mga simpleng samples lang po muna yung present natin. We will be presenting more circuits concerning Kirchhoff's voltage law and Kirchhoff's current law. Dahil sa ngayon, ang goal natin ay matuto tayong gumamit ng Kirchhoff's voltage law at yung combination niya with Kirchhoff's current law in simple circuits. Next time po tayo mag-solve ng ibang circuits. Maraming salamat po. Hopefully, meron tayong natutunan sa ngayon. Maraming salamat din po sa mga subscribers at sa mga magsusubscribe pa. Magandang araw po sa ating lahat na imbag ngal daw kanya tayo amin.